Good morning! Ay, nako naman, Maggie. Ay, gluten. Talaga, umihi pa. Kita nila yung pusa pag ko nang pagbukas ko agad ng pinto. Good morning, guys! Happy New Year! Happy first day of January. Ay, grabe yung ko. Ay, wag ko. Grabe yung ubo ko kagabi. Ubo tsaka sipon naman. Nakaka-lurks. Ayan. Kaya, alata pa rin sa boses ko. Pero lagnat wala na talaga. Yung na lang, yung katinan lalamunan tsaka sipon naman kagabi. As in, di ako pinatulog. So, yan, time check. It's 11 AM na. Tayo yung magluluto na ng pagkain. Sasangag yung tirang dyan. Kanin. Teka lang. Daming umorder na sa Live Kit. Kaso tulog pa yung yung mga boy sa baba. Yung mga binili ko kahapon sa Cartimaro. Dapat magsishabu-shabu kami, diba? Kaso, since mga pagod nga, wala. Tulog lang. Pero mamaya, kami, mag-celebrate kami ng New Year namin. Yan, shabu-shabu. For the meantime, magluto muna tayo ng Ayan po yung mga meat na binili ko kahapon. Kasi baka sarado ngayon. If in case nga hindi kayo matuloy kagabi. Ayan, crave ako sa longganisa. Tsaka sa tapa para sa kanila. Tapos, ang dami nating kanin, kaya sasangag tayo. Sarap nito, tinapa flakes, no? Dito? Ihalo. Wait nga. Kain tayo, guys. Ayan ang aming breakfast, lunch, brunch. Yan. Sarap, o diba? Yung mga nakaumay yung handa kagabi. Ito ang the best after. Kain. Kaso si Daddy, Coco Crunch lang. Ikaw, anak. Coco Crunch yan. Ano yan? Milo to eh. Milo pala. Coco Crunch yung pagpahinga ng... Okay. Sige, kain tayo. Tapos suka para sa longganisa. Tapos eto, para dito. Kain! Hello! So, pina-lunch break ko muna din si Rico kasi pag-open namin ng 1 PM, sunod-sunod na yung nagpa-book ng essentials nga. Ayan, ako hindi pa ako nakakababa kasi inaayos namin yung yung sa TV kasi sobrang taas, 'di ba? Ayun, pinapababa ako kay Daddy. Kako parang eye level lang at nakagalaw kami, sakit sa batok. Yan, inaayos niya lang. And habang nagbubutas siya dyan sa sa wall. Natin to. Tingnan natin yung in-order ko sa kaibigan ni Mika. Ang ganda nito. Mga Korean Pink Age. Pangalan nung shop nila, Pink Age, yung FB page nila. Tingnan nyo guys, kasi sobrang gaganda ng dun. Yung ang bet na bet ko dun is yung mga shorts, tsaka pantalon. Yung DMG ang tatak. Ganda, promise. Nakakailang na ako dun, nakakailang bili na ako dun. Ayan. Favorite ko yung brand na yun, DMG. Mga Korean brand. Talagang matibay, maganda yung tela. Tapos affordable talaga. Ayan, mas maganda pa kaysa sa sa Uniqlo, tsaka sa H&M. I swear. Ayan pants. Tapos garterized. Ay, oo nga. Sabi nila, Timapi, baka di magkasya sa'yo yung medium. Baka small ka lang. Ayan, medium yung kinuha ko. Ayan, pero let's see kung magkasya sa akin. Ang ganda ng tela talaga. As in, guys, sobrang, nako. Ayan, itataya ko yung yung pangalan ko dito. Sa brand na to. DMG. Na? Ganda, Hindi siya pipitsugi talaga. Tapos sa mga skills na nagtayo. Oo nga. Sa kasi yung Korea kasi yan eh. Tapos bumili ako ng isang pants, tsaka 4 na shorts. Talaga kinuha ko na yung mga shorts. Kasi nagkakaubusan. Ayan. Pero sa shorts, small yung kinuha ko. Ayan. 500 each. Sa So, ka-price na siya ng Ay, hindi. Mas mahal pa rin pala sa Uniqlo. Tsaka sa sa H&M. So, yun.
Mas bonggang-bongga to, guys. Pink Age. Tingnan nyo. Yan. Mag-ano kayo doon. Tumingin kayo doon. Mga shorts ang gusto ko sa kanila. Ganyan. Kasi gusto ko yung yung maluluwag yung dito. Para yung kasi medyo namusyaw-musyaw na yung singit ko. Hindi na ako nagsusuot ng mga masisikip. Tapos, syempre, yung ina-apply ko skincare para sa singit. Diba? Kasi, yung pangako ko sa sarili ko na magtutupis talaga ako sa Boracay, hindi pa rin natutupad. After 2 years, after last trip namin sa Boracay. So, ayan. Kaya, iwas tayo sa mga masisikip na shorts. Ganito na mga sinusuot ko. Ayan. Mga maluluwag. So, 4 na kulay yung kinuha ko. Ayan. Para, tayo mabuso ng shorts. So, check nyo na lang guys, Pink Age, and then, yung DMG. Ayan, DMG yung brand. The best na brand to. Sa mga pants and trousers. Ayun lang, share ko lang. Richie! Ayun, yun pala kami magsi-celebrate, guys. Not actually celebrate, yung salo-salo lang. Kasi literal kagabi, mga bagsak natulog lang. Ayan, kaso kulang yung namin seafood. Lang yung nabili, hipon. Pero we have beef tsaka pork. Yan. Wala naman si Japong yung pinakamalakas kumain ng, ng meat sa amin. Halimaw yun So, ayan. Hi, Shani! Kain na! Mga boses namin, lahat kami. Kayo lang yun. Kayo na lang. Kami na lang ba? Tibay kayo, Good morning! Grabe. Ganun-ganun lang natapos yung guys, kahapon. Yung December. Yung January 1. Wala, January 2 na ngayon. Ang bilis talaga. Ayan. Anyway, ayun. Malat pa rin ako. Hindi pa nawawala yung yung ubo ko. Tapos yung sipon na lang. Pero lagnat wala na talaga. Kahapon, as in, sobrang, mas malat ako kahapon. Kaya di na rin ako nag-vlog kasi ang weird naman ng boses ko. So, yan. Titimpla lang ako ng coffee. Natamad pa ako mag-brew. Yan. Papaligo kasi ako ngayon ng aso. At di ko sila napaliguan bago mag-New Year. Gawa ng kasakit nga ako, diba? Hindi ko kayang nun. Magkalaw-kalaw nun. Ayan. Tapos, sila papa gusto nang umuwi. Si papa actually gusto nang umuwi ng probinsya. Kasi yung kunting ko. Gusto nang umuwi kasi magla-lockdown daw. Kasi bukas is naka-alert level 3 na naman ang ang NCR ata. Buong NCR. Gawa na itong kay gawa na dumami na naman yung cases. Tumaas na naman. So yan, balik to alert level 3 na naman tuloy tayo. And yung balitaan nyo ba yun? Si Poblacion Girl. Diba, napaka-salbahe. Yung tinakasan niya yung yung quarantine niya. Diba, di man lang nag-iisip, napaka-tontang babae talaga. Kung kailan nagiging okay na tayo, siya naman nagpalala ngayon. Kainis. Samantalang yung iba, grabe kong mag-ingat, diba? Especially ako, grabe katulad niyan. Pag may nagkakasakit sa pamilya ko talaga, inom ng gamot, tapos test agad. Kasi sinisigurado ko talaga, guys, na hindi kami makakahawa. Yun, bago kami lumabas, nung 31, ni Daddy, diba? Lumabas kami. Is, nag-test muna ako noon. Ayokong maging walking COVID just in case. Pero sobrang pag-iingat pa rin namin. Kaya, sarap.
tagal mawala ng ano ko. Excuse me. Ayun, wala masyadong ganap kahapon, guys, kasi nagsalo-salo lang kami sa ano nga, sa taas nga. Gawa ng itong si Papa. Naiiyak ako kahapon kasi si Papa daw nakita ni Diana ano, na nung pabagong taon, 31 ng pasalubong ng bagong taon, nasa taas. Parang naluluha-luha yung ganun. Na parang naiyak tuloy ako. Parang nagsasorry siya na. Ano ba yan? Aga-aga eh. Nagsasorry siya na hindi niya kami mabuo. Mga anak niya. Si Papa talaga kasi emotional yan na gusto niya sinasalubong yung bagong taon na masagana. Masagana naman kami, guys, kasi ang daming order ni Nene, yung ganyan. Talagang for 2 years na yun, kaya lang hindi talaga carry na, syempre, ano, makapagod na, di ba? Hindi na carry, may maghanap pa. Kumbaga, after maglinis nung 31 is talagang natulog na yung ganyan. So, si Papa parang nagdadamdam kasi yung ano nga, yung yearly na ginagawa niya na nagluluto na para sa amin, buo kami sinasalubong yung New Year. Parang ayun, 2 years nang hindi na ano nangyayari. Kaya yun, kahapon talagang inaano ko, sinigurado ko na magkaroon kami ng salo-salo nga doon sa taas. Yun, ang shabu-shabu lang kami. Ano kasi Papa. Ayun, kaya sabi namin magkakapatid, paano pa kaya kapag yung malalayo na kami, I mean, kasi ngayon nandito kami lahat sa Pasay, di ba? What if meron nang nasa abroad, meron nang nasa ibang lugar na malayo, yung ganyan, di ba? And 8 kami niyan, guys, 8. Talagang gusto niya ipon talaga kami lahat. Ayan. Talagang family, ayun, stick talaga kami. Kailangan sama-sama. Kahit na may mga pamilya na. Gusto laging naiipon ni Papa. So, ayun. Habang nag-ano ko kahapon, nag-aayos dito is, umiiyak ako, tumutuloy yung sipon ko. Sabi ko, guys, ano kayo, make sure na, na matuloy itong natin, yung salo-salo natin ngayon. Para at least man lang yung tampo ni Papa. Sorry guys, Ayan. Kasi pag usapang talaga, I mean, parents talaga, pamilya. Ay, excuse me, sinisipon. Pag kasi talaga, pag pamilya ang pinag-uusapan, especially parents, yung ganyan, sobrang ewan ko, yung naiiyak ako kagad, sila kahinaan ko. Ang tapang-tapang ko, pero sila kahinaan ko, parents ko, pamilya ko, mga kapatid ko. Ayan. Hindi nyo ko mapapayak sa ibang bagay, pero pag sa pamilya ko na talaga, ay, grabe guys. Tululuha agad. Ay, ewan ko. Si Papa lakas magpaiyak. Ano ba pa? Pero anyway, yun. Successful naman yung kahapon. Yung salo-salo namin. Ay, sinip pa na naman tuloy ako. Hindi ko na nga kahapon sana. Binanggit. So, ayun nga. Sino tayo mag-root? Nantay niya na naman. Teka, text natin si Tito Papin. Nagpa-take out pala kagabi si Chris ng ng McDo. So din ako, nagsabay din ako. Kaso ayan, mahina talaga ako sa mga sa mga tag dito. Ayan, minsan lang pagka gutom ako. Hindi lang siguro ako gutom kagabi. Ang gulo ko, no? So, yan yung french fries pa. Magtapo na tayo ng mga guys. Nabutan pa ng New Year, no? Yung mga basyo ko ng Ishin.
Yan yung ginagamit ko na gluta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nakasampung ano. Kulang ah. Grabe tong ano ko, brown rice ko, binukbok na. Tatahipan ko sana eh. Ayan, Pero sinerch ko may ano pala dito, may pamatay pala dito. Kaso galing pang Korea yun, kaka-order ko lang. So palalabasin ko lang muna sila. Sayang pa to eh, ubusin ko lang to. Yan, tapos switch na talaga ako sa Adlay. And then, iniinit ko lang yung ano, yung mackerel stew na inulam namin ni Chris nung New Year pa. Mukhang cancel ang ligo natin ngayon ah. Ang daming ginagawa ni Mami ah. Ang daming sinasagot ni Mami ah. Yes! Yes guys! Cancel guys! Cancel ang ligo. Cancel ang ligo. Cancel ang ligo. Cancel ang ligo. Ha? Cancel muna. Ang bango na. Amoy ko na yung ano. Yung mackerel stew. Ayan, kasi ang daming order na naman ng linuati tsaka mga essentials. Dinadagsa na naman ako ng mga messages. Bigla din kasing lumamig yung hangin. Kanina naiinitan na ako actually. Gusto ko na rin maligo. Kaya gusto ko nang paliguan yung mga aso. So biglang lumamig yung hangin. Ginanaw ako bigla. Masama na naman ito. Hopefully hindi. Ayan. Mamaya na daw kakain si Chris. Ako na muna. Si Daddy tulog pa eh. Gutom na ako. Grabe itong mga warehouse ha. Ang bilis magtakas ng presyo. Kaloka. Ipapaano sana ako magre-restock sana ako ng mga essentials nga. Ayan. Binigay sa'yo ganitong price. Nagbayad ka na. Tapos, mga few minutes lang, sasabihin sa'yo, ay ma'am, sorry, nagtaas si warehouse, si supplier na iba, ganito. Ano ba? Siyempre, wala na pag-usapan. Dapat yun, di ba? So, pinarefund ko. Kainis. Tapos, ilang supplier na naman yung kausap ko. Ay, yung mga dati supplier ko din naman. Kaya, para na naman kaming nasa stock market ngayon. Sis, kunin mo na kasi tataas, ganyan-ganyan. Samantalang nung bago matapos itong year is, pabagsak na yung presyo actually. Bagsak na, actually guys, yung kasi wala na nga yung diba? Back to normal na dapat tayo. Ayan, yung linwa is nasa di na pinapansin niya. Nasta ko na lang talaga. Ayan, yung mga nabenta ko ngayon is yung mga paubos ko na lang yun. Kala ko nga makakabutan ng expiration eh. So, yun. Paano na yun? Pabagsak na talaga yung presyo. Bigayan na lang is 50 pesos. Yung ganyan. Nakakaloka. Tapos ngayon, grabe. Ang puhunan, ay, naku. Ewan. Ayan, ilang supplier ang kachat ko eh. Mas mahal. Plus blank in English. 1 MB ka na. Magtataas na daw sila puti ko. Diba sabi ko sa inyo? Ay, nako. Kalok. Teka nga. Ito naman isa. Chinese on hand na 2023 expired. Same lang naman yan. Hehehe. Box lang pinagkaiba ng English sa Chinese. Kasi merong 2 version ng linwa. English version tsaka Chinese version. So, mas mahal yung English. Pero same lang naman. Parang, lang naman. Parang tin-translate lang naman talaga yung yung nakasulat na Chinese. Ano ba? Nagulo na ako. Kanina pa kayo. Nakain muna ako. Wait lang. Kalimutan ko tuloy magdasal. Amen. So, ayan yung pagkain ko, guys.
usapang business. Tsaka ano na tayo dito. Yung stew. Tapos yung kahapon din na breakfast namin. Ayan pa. Ubusin lang namin. Hindi ako magluluto. Ayan. Kasi ngayon 2021, sabi ko, walang masasayang ng pagkain. Bawal lang magsayang ng pagkain. Even sa ano, sa paggasta, talagang sabi ko, ano tayo ngayon? Magpitpit tayo ng sinturon ngayon. Ayan. Mga pa-shopping-shopping na yan. Tapos, ang ano ko, ang New Year's resolution ko talaga is hindi ko gagamitin yung credit card ko. Wala, buong taon hindi ko gagamit yung credit card ko. Sana magawa ko. Hello guys! So, nakabalik na ako dito sa taas. Umakyat. Bumaba ako around 3 PM ata. Kasi, ayun nga, tinulungan ko na sila dun sa pagbubuk ng mga mga malalamog gawa ng siri. Kung may mga order din sa sa shop nila. Kaya, yun. And then, yun nga, umakyat na ako kasi pagod na ako. Tapos, nagugutom na ako. Time check, it's 8:30 na. Yung dalawa kumain na ata kasi naubos yung pagkain dito sa mesa. Ako nagugutom ako guys, pero di ko alam kung anong kakainin ko. Wala pa masyadong gana. Hindi pa bumabalik yung gana sa pagkain ko eh. Wala pa kasi akong panlasa. May pang-amoy, may panlasa, pero hindi pa ganun hindi pa ganun kagana ba? Yung gana sa pagkain ang gusto kong bumalik. Sabi ko pa naman, February na ako magda-diet kasi madami pa kaming magba-birthday. Ayun. So, yeah. Naisip ko kung mag-noodles ba ako or hindi ko alam. Ito na lang ulit na na kimchi stew. Busin ko na lang. Sawa na ako eh. Kimchi stew na naman. Ay, ang hirap pag galing ka sa sakit eh. May gusto kang kainin na hindi mo naman alam kung ano. Magtitinapa flakes na lang ako ngayon. Kasi kailangan ko lang talagang kumain para makainom ng gamot pa. Kasi may sipon pa nga ako. And then yung natitira, ito na lang yung gulay ko dyan sa ref eh. Yung, ano ba to? French beans. I-steam ko lang. Nabili ko nga pala itong itong microwave steamer sa sa Shopee. Yan. So, para hindi na ako mag-cover ng plastic wraps or yung cling wrap. Yan na siya. Diba? So, pwede kayong mag-steam ng mga veggies na, ulam, ganun. O, diba? Perfect. 3 minutes lang, guys. Yan, tapos konti lang din yung ko, yung mauubos ko lang talaga ngayon. And then, gusto ko sana kumain din ito. Ayun binili ko nung magbagong taon. Kasi ito yung yung maninipis yung balat. Kaso naalala ko, Makati pala sa sa lalamunan ng mangga, diba? So, yun, baka ulit tayo yung lalamunan ko. Mangati ulit. Huwag na lang muna. Yan, kain na tayo. Para makainom na ako ng May tsura ko. Gigitata. Hindi naman. Char lang. Ayan. Kain tayo. Dinamihan ko yung sili nito eh. Para ganahan lang ako kumain. Kasi yung dila ko, parang may nakabalot pa na guys, na thin layer ng plastic. Alam niyo yun, yung wala kang masyadong wala kang masyadong malasa. Parang hindi nagpe-penetrate yung yung lasa. Yun. Kain. Anghang na ko. Kaya anghang ko.
Kailangan pilitin kumain eh. At mahirap na. Magkasakit ulit. Lalo't usong-uso pa man din ngayon. Hindi pwedeng magkasakit ako gawa ng ay nako, alam nyo na. Back to work na naman lahat bukas. Tapos na bakasyon. Pati sila Japong tsaka si Mark bukas na rin babalik. Kaso ang inaalala ko, baka maghigpit na naman sa mga ano, sa mga probinsya. Yung mga papasok, mga papasok ng probinsya. Baka maghigpit na naman, may mga checkpoint na naman. Bruha kasi nga na to, Gwyneth na to eh. Bis makabawi na rin tayo sana. Kasi muno na naman ang kanon. Kanis no. Kung nakakamatay lang siguro mga pambabash ng tao, Diyos ko. Namatay ng Gwyneth na yun. But anyway, ayun na ang ganap ngayon guys. Wala masyado. Pinilit ko mag-vlog kahit pa paano. Yeah. Hanggang dito na lang. Kasi mag-freshen up na lang naman din ako. Or baka mag-Netflix pa kami ni Daddy. Yan, pampaantok. Then, yeah. Good night. See you bukas.